Kilala ang bayan ng Bolinao sa magagandang pasyalan. Biniyayaan ng karagatang umaapaw sa kagandahan. Isang paraiso sa hilagang kanluran ng Pangasinan. Tatlumpung mga barangay ang bumubuo sa Bolinao. Bawat isa may kanya-kanyang papel na siyang nagpapaunlad sa bayan. Sa bawat daungan ay sinisilip ang kwento ng Karilagan na nagpapakita ng mayamang kasaysayan. Kaakibat ng magagandang pasyalan at ng mayaman nitong kasaysayan ay ang mga nakakatakam na pagkain hango sa mayamang dagat ng bayan. Samot-saring isda at lamang dagat na tiyak magdadala ng koleksyon ng panlasa sa dila. Bawat putahe ginugunita ang pagmamahal at tradisyong buhay sa hapagkainan. Likas sa mga Bolinaoens ang lalim ng koneksyon sa dagat. Truly, the unwavering dedication of the people shines through the waves. Each voyage and each catch speaks a deep connection between the people and the ocean that sustains them. Isang koneksyong puno ng pagmamahal sa kultura, tradisyon at likas na yaman na sumasalamin sa tunay na diwa ng bayan. Samahan niyo ko, Frank, ang inyong travel heartthrob sa isang masarap at nakakabusog na karanasan dito sa ganda mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpapasaya. Lang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpapasaya. Lang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Kalilan, Pangasinan. Tuwing buwan ng Abril, ipinagdiriwang ng bayan ng Bolinao ang Mangunguna Festival bilang pasasalamat sa walang humpay na bigay ng biyaya mula sa karagatan na isa sa pangunahing pundasyon ng kabuhayan ng mga Bolinaoens. When it comes to the fishing industry in Bolinao, I think within the western area of First District, this is the most populated fishermen. When it comes to our fishermen, we have 5,000 plus fishermen. We have Siganid, we have Dibangos, we have nine specific, we have the tuna fish, we have the flying fish, we have the wild digalonggong, but it is on seasoning periods. When it comes to seasoning, we have 2 seasons. When it comes to Siganid group, we have this month we have the Siganid, and then August comes, we have another Siganid. And then of the tuna fish, anytime. Ganun din sa galonggong at saka wild fishes.
fishing is a very important too, but when it comes to the other commodities, you have a little of everything. You know why? We have kasoy, we have mango, a little of everything. We have magay, everything we have, but a little of it. The LGU will have a certain amount allotted to those people. That is when it comes to emergency, when it comes to they wanted to avail a livelihood project, the LGU will give, depending upon the request of those people. Ang message ko po ay mag-ingat sila at if they wanted our technical assistance and whatever we could also improve their lives, nandun palagi kami sa kanila. We were going to celebrate the Fisher Folks of Bolinao because of its production when it comes to fishermen. We have more than 5,000 fishermen. When it comes to farmers, lesser than the fishermen. We have 25% of farmers and fishermen is 75%. It's God's blessings, and through the support of this community, the leaders, and everybody who is within the industry will be blessed. And of course, from above, we are very thankful because you are blessed. Ang mangunguna o mangingisda sa wikang Filipino ay kapistahan na nagsimula noong taong 2011 at ngayong 2025, ipinagdiriwang ng bayan ng Bolinao ang kanilang ika-15 taon. Ito ay may temang 15 years of echoing the unity of Bolinao and the resilient stories of Bolinao fisher folks. Tunay ngang sa bawat hampas ng alon at sa bawat huli mula sa dagat, naroroon ang diwa ng bayan. Kasi po ma'am, sa nakasanayan po ng mga magulang ko, ito na po yung nakagisnan po namin, yung mga nabuhay namin mangingisda. Tsaka isa po, hindi po kami kayang pag-aralin ng magulang ko po, ma'am. Kaya ito na po yung nakagisnan namin ikabubuhay ng aming mga pamilya, ma'am, yung mangingisda. Minsan, masaya po ma'am pag maraming huli kasi po at may papakain kami sa mga anak namin po, ma'am. At isa pa, nakakatulong din kung sa sitwasyon ng mga anak namin at nag-aaral, nakakadagdag ng gastusin po, ma'am, pag may huli po kami, ma'am. Ang hirap na hamon na nagigis na namin pagpapalot lang po kami, lalong-lalo na po, ma'am, pag may masamang panahon, lalo ng bagyo, ganyan, ma'am. Lalo yung may mga kulog-kidlat, minsan nakakatakot din, ma'am. Tapos yung sa tuwing lalabas na lang po kami, ma'am, parang yung isang paa namin po, ma'am, nakahukay na po, ma'am. Siyempre, hindi naman po namin nakikita yung tabi, ma'am, eh. Masaya po kami, ma'am, kahit ganito lang po yung aming hanap buhay tuwing, lalo ngayong kapistahan namin na kami yung parang ma'am, kasi ang siniselebrate po namin, ma'am, yan tuwing kapistahan ng aming bayan, ma'am, yung Mangunguna Festival, ma'am, kasi ito na lang po yung tanging paraan upang maalala namin ito sa tuwing darating aming kapistahan, ma'am. Papasalamat po ako, lalong-lalo po sa ating mahal na Panginoon po, ma'am. Sa mga kung na rin po, ma'am, itong mga kasamahan kong lumalaw din, ma'am, na kagaya ko. Kasi hindi naman lahat kami puro nasa bingit ng ma'am, eh. Yan sa hanap buhay po namin. Dapat ang kailangan lang po namin ay kunting ingat po, ma'am. Salamat sa Panginoon.
Just like how the sea never runs out of water, the spirit of the mangunguna never runs dry. This marks how dedicated and strong the Bulinaoans' resilience is in every difficulties they may face. Sa pagpapatuloy ng ating pakikisaya sa kapistahan ng bayan ng Bolinao, tayo naman ay dadaong sa gitna ng Mangunguna Festival. Ang matikman ang biyayang handog ng mayamang karagatan ng bayan dito sa Gandamo, Pangasinan. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, paganda ka ng Big One. Kamay, sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits mo na go. Para sa healthy Pilipinas. Kalilan Pangasinan. Mangan at amo o kain tayo sa wikang Filipino, ang nakakaengganyong paanyaya para sa lahat. This is a feast of flavors from the farthest west. Isa ang food fair sa highlights ng kapistahan ng Mangunguna na matatagpuan sa kahabaan ng National Road sa tapat ng lumang Municipal Hall. Dito nakahilera ang iba't ibang istasyon ng mga kainan. At kasabay ng magandang musika, ang mga tawanan at kwentuhang sumasabay sa malumanay na ihip ng hangin sa gabi. Thank you, ate. Okay. Ang kainan natin is bestseller nila, which is the Sugarcane Mint Classic. Ay, sorry. Wow. It tastes natural talaga. Talagang pagka tinikman mo siya is malalasahan mo talaga ang totoong sugarcane. So, tara, samahan niyo ako. Hanap naman tayo ng masarap na pagkain. Start po itong mga natamo ng maisipan po ng aming head po ng Bolinao Tourism Officer na walang iba kundi sa Ma'am Mary Suarez po na magkaroon po ng meeting kung saan nakapokus po sa food and beverage po tayo. Kasi po, gawa po kasi ng wala pong association na napapansin po ang food industry po dito sa Bolinao. At nung first day po na nag-meeting po, doon din po agad-agad na naisip po ang pangalan at doon din po agad nag-elect po tayo agad ng mga new sets of officer.
At kung mapapansin nyo po, ang Mangan Atamo, ito din po ang kauna-unahan na isinama po siya sa event calendar po ng ating Mangunguna Festival 2025. Gawa din po na ang April po ay buwan din po ng Filipino Food Month po kasi. Kaya doon na din po isinabay. At actually, ang Mangan Atamo, ito po ang first event po ng Mangunguna 2025 po sa aming bayan. Nag-start po ito ng April 12, 13, 19, 20 at saka isinabay na po ng kapiestahan ng 25, 26, 27. Kung mapapansin nyo po, every weekend lang po ito. Dahil po alam naman din po natin na sa araw po ng weekend, doon po talaga dinadayo po ang Bulinaw. Sa ngayon po, ang mga active po na nasa install po natin is 20 po sila. Pero ang membro po natin ay nasa 30 plus po sila, sir. Pero yung mga membro naman na din po yun, kahit po hindi man po sila naglagay dito ng install, active po pa rin sila. Nagbibigay din naman po sila ng mga pledge at kung ano-ano pa po. At sa kaalaman din po na ang Mangan Atamo ay isa din po sa sponsor din po na may ibinigay po para sa fiesta po ng Mangunguna 2025. Marami nga pong nagsasabi, sir, na nag-aas na bakit daw po hindi na lang siya gawin every weekend. Gawa din po kasi na naghahanap din po, hindi lang po ang aming kababayan, kundi ang mga turista ng mga ganito, lalo na po sa gabi. Kasi hindi po lahat po ng mga kainan po dito is 24/7. Kaya yung iba po, 7, 6 nakasara na. Ang Mangan Atamo, umaabot po kami hanggang 12 a.m. po. Kaya nagre-request ka, pag-iisipan pa po yan dahil tulad nga po ng sinabi ko kanina, this is the first time. Kaya siguro mauulit man po namin ito, at tabayan na lang po natin kung saan po kami ulit makikita. Sa arko ng Mangan Atamo, ibang klase. Parang sinalubong agad ako ng isang malakas na yakap ng amoy, ang tamis ng tubo, ang bango ng bagong luto, at yung palabok sisig na parang kumakaway na sa akin. Sa bawat langhap ko, parang may bumubulong, kain ka na. Napatigil ako sa isang pwesto. Ayun, hinahalo yung palabok sa ginisang sisig. Hindi ako nakalaban. Nilapitan ko at unang subo ko pa lang napangangako. Ang sarap, malasa, malambot, malutong, sabay-sabay lahat sa isang kagat. Literal na nakangiti akong ngumunguya habang nakatingin sa paligid. Tapos kung saan-saan may mga naghahagik-gikan, mga bata na nag-e-enjoy sa kanilang kinakain at mga vendor na todo sigaw na, halina kayo, tikman nyo to. Hindi mo mararamdaman na mag-isa ka kasi kahit hindi mo sila kilala, parang pamilya mo na rin sila. Doon ko naramdaman ang Mangan Atamo hindi lang tungkol sa pagkain. Kwento ito ng bayan, kwento ng puso, at kwento ng pagkakaibigan. At nung gabing yon, hindi lang tiyan ko ang napuno, pati puso ko, umaapaw sa saya. Bulinaw's Mangan Atamo is not just a celebration of food, but a celebration of family, tradition, and community. Experience the flavors of Bulinaw where the best food, the best people, and the best of Bulinaw come together. Kung inaakala nyong tapos na ang Chibugan, dyan kayo nagkakamali. Dahil sa ating pagbabalik, mas lalo tayong maaakit at lalapit sa tawag ng piging. Dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Kultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life
with Kultura Splashwave. Join us now, come on, Kultura Splashway. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Kultura Splashway. See you there. Kultura Splashway. Nalilat Pangasinan. Nakalatag na ang mga lamesa, handa na mga pagkaing suwak sa panlasa at bubusog sa madla. Tara na't makisalo dito sa Pidudungo. Sa baybayin ng Bolinao, muling nabuhay ang makulay na tradisyon ng Pidudungo, isang piging na pagkakaisa ng buong bayan. Hile-hilerang mga lamesa ang inihanda ng 30 barangay at bawat isa ay may kanya-kanyang dalang pagkaing inilatag upang mapagsaluhan. Hindi lamang ng mga magkakabarangay kundi pati na rin ng mga bisita at mga turista. Ito po ang pinakamahalagang parte kasi dati pa akong sundalo. At nakikita ko po kung paano po yung camaraderie o pagsasamahan ng opisyal at ordinaryong sundalo. Kaya nung naging mayor ako, ito ang inuna ko, ang magkaroon ng ganitong participation at lahat ng barangay, kasama po ang lahat ng mga opisyalis ng bayan. Actually, itong Pidudungo po ay naging halimbawa sa buong Pangasinan na nagagaya kami dahil yung pinaka-main purpose niya yung sama-sama lahat ng antas ng buhay ng mga tao sa bayan. Mahirap man o mayaman, pare-parehas kayong sabay-sabay nakakain. At kung ano man ang nakanda, yun din ang kakainin. At kamayan po talaga ang original nito nung una po. Siguro po, ito po ay isang magandang halimbawa ng isang magandang pangangasiwa sa isang bayan sa pamamagitan ng walang mataas o mababang uri ng tao, kundi pari-parehas po ang mga tao sa isang bayan po. Sa lahat po ng mga taga-Bolinao, pagpatuloy po natin ang naumpisan natin ng magandang pagsasamahan ng bawat isa para ang ating pong bayan ay maging parang mapapaganda lalo ang mga pagsasamahan natin sa susunod ng mga araw pa. Happy Mangunguna Festival 2025! Maliban nga sa mga barangay ng Bolinao ay may mga organisasyong ding dumalo at nagbahagi ng pagkain para sa lahat. Isang patunay na ang pagtutulungan at pagkakaisa ay buhay na buhay at lalo pang pinagtitibay ng panahon. 5, 4, 3, 2, 1.
Grabe, sobrang daming tao. Halos hindi mo na alam kung saan ka dadaan. Ang saya kasi kahit saan ka lumingon, may mga nakangiti, may tumatawa, may nag-aawitan habang tumutugtog ang mga banda. Sa hangin, naamoy ko agad ang bagong lutong seafood. Amoy pa lang, nako, gutom na agad ako. Pagdating ko sa Pidudungo, parang bigla akong napasok sa ibang mundo. Isang mahabang mesa, puno ng kung ano-anong klaseng pagkain, sobrang ganda. Kahit may social anxiety ako, alam mo yung parang magic, biglang nawala. Kasi sa bawat ngiti ng tao, parang hinihila ka nila. Iniimbitahan kang makisalo, kumain, at makisaya. May mga kamay pangang bigla na lang dumudukot sa pagkain. Dati baka nailang na ako, pero grabe natawa na lang ako kasi ganun pala ang tunay na salo-salo. Walang arte, walang ilangan, puro tawa at kwentuhan. Para kaming matagal nang magkakakilala kahit kakakakilala lang. Hindi lang talaga tiyan ko ang nabusog, puso ko rin. Puno ng ligaya, ng init, ng pakikipagkapwa sa ganitong mga sandali. Mararamdaman mo kung gaano kasarap maging bahagi ng isang komunidad na puno ng pagmamahalan at saya. Busog na ang tiyan, busog pa ang puso dahil sa pagkakaibigang nabuo dahil sa Pidudungo Festival. At busog din ang mga mata sa kanilang kauna-unahang festival fireworks display. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mabuhay po ang bayan ng Bulinaw! Ating beso po sa ating lahat! And this fireworks is sponsored by the Bulinaw Food and Beverages Owner Association. Ito po ay pasasalamat sa buong taon na tayo po ay nagsama-sama at sa pag-umunlad. Hindi lang po isang kulabuli, lahat tayo. At sa isang taon na puno-puno ng mga blessings, hindi lamang sa bawat isa, kundi sa buong munisipalidad ng Bulinaw. Nothing taps a three-way feast that satisfies the stomach, warms the heart, and delights the eyes. Pidudungo is more than just a feast. It is also a vibrant display of joy and camaraderie. Sa likod ng bawat lambat, bawat alon at bawat hirap ng mga mangingisda, tanaw ang pag-asang nagpapatuloy sa pag-unlad ng bayan at dama ang kulturang nakaukit sa puso't damdamin ng bawat Bulinawens. Napakaswerte ko na naranasan ko ang Mangunguna Festival sa Bulinaw. Isang karanasang hinding-hindi ko makakalimutan. Ang kanilang Pidudungo at Mangan Atamo siguradong babalikan ko. Panahon kung saan buhay na buhay ang mga kalsada sa tawanan at kwentuhan at ang init ng pagsasama-sama ng mga tao ay isang malaking salo-salo. Ang paglalakad ko sa gitna ng kasayahan, naamoy ko ang halimuyak ng samut-saring pagkain. Bawat mesa, puno ng mga pagkain mula sa sariwang huli ng dagat at mga lokal na produkto. Isang tunay na handog ng kalikasan at kasipagan ng mga Bulinawens. Sa bawat kagat, lasap ko ang kwento ng komunidad, ang kanilang pagmamalasakit, pagkamalikhain, at pagmamahal sa sariling bayan.
Pero higit pa sa sarap ng pagkain, ang pinakamasarap sa lahat ay ang damdaming bumabalot sa paligid. Ang saya ng mga estrangherong nagiging magkaibigan sa iisang hapagkainan. Mga mukha nila na puno ng tamis katulad ng kanilang mga prutas. Ang Mangunguna Festival ay higit pa sa isang pista. Ito ay isang paanyaya. Paanyayang makisalo, makitawa, at bumalik kung saan nagmula ang mga pagkaing sariwa. Kung mabibigyan ka ng pagkakataon, huwag ka nang magdalawang isip. Sa Bolinao, sa Mangunguna Festival, matutuklasan mo na minsan ang pinakamasarap na biyaya ay hindi matatagpuan sa plato, kundi sa mga pusong nagbubukas para sa iyo.